Chester! Si Manong TJ ba nandyan? May lakad tayo ngayon. Nakita mo naman nakabihis ako. Hindi ako magbibihis ng ganito kung wala tayong pupuntang malaking meeting. Gusto mo nang magpalamig dito? Sige, tawagin natin si Inday? Inday. Nandiyan ba? Pala si Inday. Ay, Tama, may palamig oh. ay, salamat Inday. Basta tayo lalakad ngayon. Tayo gagawin isang malaking meeting, Chester. Aba, ibang klase magtimpla si Inday. Nilalasing na. Sarap magtimpla si Inday, no? Alam mo naman, di tayo kukuha ng mga tauhan, Chester, dito sa ating negosyo na hindi marurunong, hindi mapapagkatiwalaan. Andiyan ba si Manong TJ? Tawagin mo na, Chess. Andyan! Manong TJ! Manong TJ, ano ba trip mo i-drive ngayong araw na to? Nag-cruiser na lang. Yan. Kasi hindi tayo pasok sa Ferrari. Sabagay. Sige na. TJ, kita tayo sa labas. Teka, nampun na ako. Madali ka na dyan. Umaya ka na. Halika na. Pinakalimutan yata ako. Dali, Chester. Joseph, ano pinagagawa niyo? Hindi, iwanan na natin yan. Halika na. Babayaran mo yung mga yan. Ganda nga na mga Cubs, Gedex. Hoy! Saan ba tayo pupunta? Masyal tayo, Chess. Saan tayo pupuntahan na? Siyempre, Bigan, mga Cubs. sige natin. On the way tayo ngayon sa mga kaibigan natin dahil may humamon. May humamon sa atin na food wars. Grabe, nakakamot tayo lagi ah. Sa lutuan. Pagbibigyan natin sila mga Cubs. Antayin nyo na kaming dumating doon. Tapos labanan na. Magagaling kaya yung mga yan. Nagtataka kayo ba't sagot si Galion nga dahil dun sa hamon na yun. Kaya pa inaamon na no. Nagkita-kita tayo doon mga Cubs. Siguro yun. Ito yung bahay nila, Chess. Natin. Tama. Ayos din pala dito sa mga naghahamon sa atin. Ito na sila. Mukhang Parating kaya. na tayo. Sa dami-dami ng hahamunin, tayo pa hinahamon eh, no? Ganda ng lugar nila. Oo. Dala-dala ko, Wedex, ang ating recipe. Yan na. Panlaban. Tawagan natin sila. Alam mo naman, huwag mo lang kakalimutan yan. Sige, patukoy mo, Chess. Yan, may doorbell eh. Ako bahala dito. Yan na. Sa atin, mga ganyan. Yan na. Katok na yun tayo. Yun. Tao. Kaibigan natin mga Kap. Kaibigan natin. Sige, let's TJ. Tuloy mo kayo sila sa kanilang highball. Yun, mga Kabs. Sige, tsaka si TJ, no? Sige natin sila Bisitahin natin ang kanilang channel, Chess. Sige, let's TJ. Ilaan pataas mga Kap. Game. Attack. Pinakita mo na ba sa kanila, Chess, kung anong dala ng ating panlaban? Ito. Gusto yata nila tayo kalabahan sa pagluluto. Hintayin nyo, mga katunggali natin sila ngayon. Ito lang ang dala namin, Kahit mga Kabs. magkakaibigan tayo. Dito sa video na to, magkalaban tayo. Sa aking recipe. Tara, Chess. Naku po, Mario Joseph. Ba, ready ah. Yung mga Ricardo na, kompleto ah.
Yung mga kutsilyo sila rito, Chess. Ayun! Sabi nila kasi labanan ng tuna daw eh. Gusto nila magpakita ng tuna sa atin, yung galing nila sa tuna. Magaling din naman tayo sa tuna eh. Ay, syempre. Magaling natin. No pressure. No pressure. Naawa ako sa mga Ready lang sila pero mas ready tayo. Hindi ko alam kung paano natin sila lalampasuhin, Chess. Itong mga nilalang na to. Wala yan. Magaling sa atin. Sabi nila, parating na rin sila. Antayin natin dito. Chess, Ready. mga naganda. May mga sibuyas, may mga kung ano-ano pa rito. Wala yan, Kuya Dex. Dala mo yung ating starter pa eh, di ba? Dito, oo. Sinabi ko Meron na eh. tayong sorpresa. Di ako natatakot sa mga ganyan, Chess. Sa mga matatalim na Wala yan. chill yung ganyan. Sige, Bilang. tawagin mo na sila. 君の隠しで初めのときめく心ぎゅっと抱きしめてきらめく Hindi kami yan. Kina-costume. Wala tayong ano dito, Chess. Tayo pahubad-ubad lang sa pagluluto Ito sila. sa kabila. Mga professional pala to. Di ba, tiwala ako sa bawat. Dito sa dala natin. Tingnan lang natin kung Ano ano natin yung diskarte nila? Food wars pala Ah! na. Sana natuwa kayo sa mga intro namin ng pinagagawa. Lahat po yun ay pure good vibes Sama ka na lang. natin. Sama natin, Chess! Yan! Pakibisita nyo ang channel, no? Ayan, Chess. Hilahin natin dito. Yung channel na yan. Pakibisita nyo, no? Para makita nyo ang mga akwela at masasayang samahan ng Gil and TJ. Mga Cubs Nation, attack na po tayo sa kanila. Napakaganda Let's ng mga go. content. Meron silang Tama, parang tama. anime style, no? Correct. Parang mga anime-anime Oh, nga, yung no? food wars, ganun. Mga Ganun nga food actually wars. gagawin natin eh, pero Ito. panoorin nyo sa kanila. Oo. Abangan nyo. Ilalabas nila yun. Kasi sila may pinaghanda dito ngayon na ang gusto nila mag-cook up daw kami, no? Food war nga, no? Siyempre, Chess, lagi naman tayo handa sa mga hamon, di ba Hindi mga naman Cubs? natin pababayaan ng ganyan lang yan. Galing na tayo sa Lechon Wars. Galing na tayo sa Kung Info ano-ano Wars. ng mga wars Galing tayo- nag-English wars na tayo, ang dami na natin nakalaban. Ngayon, kinalaban kami, may dala kami rito isang magandang Recipe. recipe. Recipe nandun. Mamaya makikita nyo. Pero pabayaan muna natin silang dumiskarte. Tignan natin kung anong gagawin nila, mga Cubs. Panoorin nyo. At mga ka-good time! Yun. Stay tuned mga Cubs. Mga Panoorin ka-good time natin. daw, Chess, no? Yung laban na to. Bakit hindi kayo naghahanda? Tagal namin pinaghandaan to. Yung sa amin, Para sa inyo. napakadali lang yan sa amin. Magugulat sila sa gawa natin. Magawa tayo ng kinilaw. Yun, kilalaw. May itlog na maalat. Meron din naman tanong sa atin ng mga Cubs Nation at mga ano natin na ka-good time. Ano ang pinagkaiba ng kinilaw at kilawin? Yun. Yan, laging Hindi din. namin naman sumagot. Matinding ano yan, ka-question, no? Hindi rin namin alam yun. Pinagkaiba yung dalawa na yan, eh. No, Chess? Pero sa salitang Ilonggo, lahat naman kilawin niya. Yan, tama. Hindi pa sila gumagalaw. Mukhang hindi tayo siniseryoso. Nagdududa sila, Chess. Hindi tayo Uy. Mamaya natin ilalabas to. Kilawin nung ano yan. Meron din kami dito, kung malakasan. Ah. Tayo ng dayap mga Cubs. Dayak. Yan yung nilagay natin sa koronita. Oo. Sa Coronita, ilagay natin. Yan, ginagamit. Kasi kakaiba ang lasa niyan. Oh, Chess, Lapit na sila matapos. handa mo na. Kailangan natin itong tapatan. Labanan niya. Nakita ko yun. Ilamas na eh. Kinamay. Yes. Mga masarap talaga. Talaga yun ang sekreto namin. Ayun. Kaya Kaya kamay natin. Hindi masyado, hindi namin masyado Kaya Cubs, ang ilalaban natin sa kanilang kinilaw ay Basma Chess! Pakita mo sa kanila ang ating inuman starter pack. Adajan! food wars. Nahirap sila kung ano nang pinagagawa, Chess, no? Hindi nila alam yan. Labas natin ang starter pack. Una! Stainless! Mga Cubs! Ang ating inuman. Oh my God! Ang ating chichirya! Happy Pinas! Skyflex! Siyempre, ang matatali ako sa ating may bawang. Napaghahali po kasi ang tuna at ang skydex at gagawin namin ngayon. Papakita namin. Yun, tama yan, Chess. So mga Cubs, ang gagawin natin, unang procedure, parang ang hirap eh, no? Oo. Paglalagay mo ng potato. Lagyan mo Kasama sa yung mantika. Chess. Actually, matagal ko nang pangarap gawing content to, pero syempre, ano na may content mo ito lang. No. So, sinabay natin sa tuna ng ating mga kaibigan. Yes! Pagkakataong to, Chess, bubuhos ko na ang ating Ginawang breadcrumbs na skyflex. Skyflex, mga cracks Skyflex, mga Cubs. Yan. Yan. Halos tatlo to. Tatlong skyflex. Yan.
mga ka-good time. Dali nyo na yata yan ah. Mukhang may lalas. na nga. Final touch na sila, Chess. Plating na, plating. Dating. Sa atin din na, plating na natin. Ito na mga kabs. Tuna skyflakes versus tuna kinilaw. No? Wow, ako natatakam ako sa gawa nila, Chess. Oh, nilagay itlog na maalat. Isang totoong tuna, isang delata. Ay, masarap, may twist. May itlog pa. Lagot sa atin yung itlog na yan. Maya-maya lang, kainan na, ano? Yeah. Okay, let's go. Mga Dana, mga ka-good time! Good time at mga kabs, mga tana. Hello, hello. Hello mga Yes. Kabs. Ayan. Meron tayong mga kasama ngayon sa isang lamesa, kay Dex. Tama. Sila Oh, Gail first and time. TJ, no? Gail and TJ, mga Kabs. Gail and TJ TV. Meron Tama. din po silang, Gail and TJ, meron din silang YouTube channel, lagay natin dito. Puntahan natin sila bisita, napakaganda content. Yun ang sinasabi ko sa iyo, Chess. Ilan pataas, Kuya Dex? Yun ang Siyempre. tawag sa atin natin mga Oo, noon pa kaibigan. man po mga Kabs, no, tayong mga small Filipino vloggers here sa Pilipinas ay lagi tayong may motto na tulong-tulong lang. Sama-sama suporta. tayo, suportahan ng isa't isa, no? At kasama natin sila sa Pampanga. Sama natin sila sa Pampanga, syempre. Sa Pampanga sila. Yan. So, yan. Isang, ano lang tayo, isang bayan. Correct. Team Panyaman. Yung banyaman daw. Panyaman. Okay. Para Siyempre, di naman natin na... ipe-present natin yung luto natin kasi parang food wars din, ano? Kung ano yung ginawa nila at ginawa natin, yung sa atin, super. Yun, magaling yun sa tayo atin. sa luto. Naisahan kami. Nagbihis pa sila mga Kabs at mga ka-good time. Pero okay Siyempre, din, no? team Canlas yan, Napaka-cool punot ng Pero, dalawang ito. Yan. hindi na rin ako makahintay para masarap eh. Kaya nga, Jess, Para eh, masarap sabi yung ko sa nga yung kanila eh. ginawa nila eh. May rule number 1. Rule number 1. Hindi mo pababayan. Pakita mo sa mga ka-good time, mami. Mga May rule ka-good time. number 1 tayo. Okay lang po ba? Painumin natin sila konti lang. Magpapakayo sana, Hindi, okay actually, lang. sila pa natatanungin natin. Sila tatanungin, oo. Sige, Okay Chess. lang ba? Inom tayo ng konti. Oo Yun naman. naman pala eh. So, Hindi tayo dyan mga So, dahil nag-upload na sila, bubuksan ko na to mga ka-good time at mga Kabs. Siyempre. Ayan, meron tayong 4 dito. Pero sa yung pinakamalaki, Dex. Yan, siyempre. Mukhang lalabas ang kulit dyan ah. Siyempre. Ilabas ang kulit. Tawag dito. Kasi maging makilit si Kuya Dex, damihan natin sa kanya. Oh. Yan natin sila. Yan, sige, at saka si TJ ng stainless, mga Kabs. Kung nag-chaser kayo, ready nyo na. Ready ko marami. Para sa mga ka-good time at mga kabs natin na nanonood. Dyan. Cheers, Cheers ka-good para time, Kabs! sa inyo. Cheers! Cheers! Magandang araw sa inyong lahat, mga Kabs at ka-good time! Banat! Let's go. Grabe ang tapang. Nanununtok. Hindi masarap. Hindi masarap! Hindi masarap. Ang tapang. Hindi ako nakapagsalita dun, ha? Ngayon ko lang ulit tinikman niya. Taste test natin yung kanilang ginawang pang... Palitan muna tayong dish. Palitan tayo, Bigyan mo sa no? kanila mamahalin natin. Lagyan natin yung natin ano. sila. Hop! Yan! Tanong muna natin, anong tawag dito Anong mga tawag? Kabs? Ang tawag dyan, Pulutan Starter Pack 101. yun. Consists of tuna and skyflake. Correct. Hindi namin naisip yun. Yan. Cheers. Natin. Cheers! Subo. Ay! Ang sarap. Kakaiba to. Lagyan mo itlog, oh. Nagdalaman sila yung ginawa ng Skyflex. Ang sarap. Ganda ng texture. So, social na lang yan. Naka-uniform pa. Nasarap at skyflake. Tama. Yung mamahalin na tuna. Tinatawag nila century tuna eh. Ito ang tuna yun, masarap. Sarap ng gawa Totoong niya. tuna. Grabe, wala akong masabi. Nakakatuwa yung lasa ng ginawa nilang ano. Approve? Hindi matigilan. Approve. Approve na Approve approve. na approve. Yan. Mga kabs. Yaman. Mga kabs, sarap. Wala na Kain wala tayo. akong masabi. Okay po, no? Yung luto nila. Yung ginawa nilang dish. Magaling din pala magluto. May tinatagong talento. 100% po na masarap yung ginawang kilawin, no? Approve na approve sa Team Kalas TV. Ay, six! Approve na approve. Yung mga uwa, kabs. no? Mga style Magaling. natin, no? May mga twist-twist Saan din sila, no? May twist din sila, lagyan na itlog na maalat, no? Hindi Chess, no? magaling doon. Tsaka yun pa, oh. May Nilagyan na ng caramelized onion, Chess, nagbago yung ano niya. Yung ano niya. Panlasa niya pag kinain Saka mo. texture. Diba? Bakit pala tinawag na stainless yan? Ayan, si Kuya Dex. Ayun Ayun pala. Gusto natin malaman. Trivia. Trivia. Ayun, gusto nila makaalam ng trivia, bakit natin. Okay. Anong so- taon niya? Bakit mga titos at titas natin dyan, alam na alam nila yan, syempre. Stainless po kasi walang kulay, no? Yan, mga ka-good time at Kabs. Cheers! Yan. Para sa inyo to. Kabs, ito try nyo. Stain yes. Yun! Stain yes, no? Kasi may stain talaga yan, no? Grabe to si TJ, oh, stain daw. May stain daw talaga kasi kulay brown eh. Ano? Kulay natin yan sa kanya. Yes. Stain yes. Stain yes! Stain yes.
Ngingiti ka dito. Oh, di ba? Nakahabol pa. Mga Kabs, sana, katulad po ng pagsuporta niyo sa amin, tulungan niyo din po kaming suportahan ng Yan. Gail and TJ YouTube channel. Lalagay natin sa description box yung Tulungan lang link, po. tsaka yung logo nila dito sa video na to. Ayan. Maraming salamat. Tsaka mga ka-good Ganda, time. ganda. Check nyo rin yung channel nila, syempre. Salamat. Maraming salamat din sa mga ka-good time na nanonood ngayon. Welcome din po kayo dito. Ayan, nandyan sa gitna yung gagawin natin parusa yan. Dahil kasama natin yung mga ka-good time, wala tayong ibang gagawin dito kundi puro good vibes, so maglalaro tayo siguro, no? Ako, hindi kami prepared Meron ako dyan, naisip. Category game. Ayos yan, Chess. Ayos. Halimbawa, bibigay ako ng brand ng cellphone. Sabihin ko, Nokia, Samsung, Apple, Oppo, mga ganun. Tapos lumikot na naman sa akin, wala na akong masagot. Shot ko. Shot na. Okay. Game. Mukhang maganda yan. Game. Pagbigay tayo ng mga chichirya sa Pilipinas, yung nakapak. Sila kay. Sige. Happy Mani. Bangus. Ay, yung bango sa mamiso. Hindi ko alam yan. Bikat. Pang inasal. Oh, mamiso din. Piatos. Robert. Taste. Ano? Lenda. Patay to sa akin, mga kap. Patay sa akin to. Ewan Eh, ko. pwede na yan. Sige, pwede na. Okay, meron doon nabibili. Meron doon nabibili. Sige. Bigyan natin. Sige, ano tayo mo? Chosen. Chosen. Pag naulit, taya pa din, no? Oishi. Uy, siya sa'yo, Chess. Chippy. Cheese ring. Lumpiang Shanghai. Sweet corn. Wonder Boy. Tommy. Zeb. Snaku. Uishi. Pinabi mo na yan. Replay. Ayan, replay ko ha. Pag naulit, taya pa din, no? Oishi. Oishi. Yung bata kasi ako, ito kumakain dito yan. Shot mo na yan. Shot ko na to. Yes. Huwag ka na magpaliwanag. Ganun pala yung laro na yun, hindi niyo ako sinabihan. Mga salbahe ito mga kasama, kayo ako na. Gail and TJ, galingan mo. Magagaling pala to sa mga 1-0. Magbigay pangalan ng mga inumin dito sa Pilipinas. Alcoholic. Alak. Okay. Umpisa ko na. Okay. Alfonso. Johnny Walker. MP. Ginebra San Miguel. San Miguel Beer, pay person. Seagrams. Red Horse. Dito ba sa Pilipinas, Grab? Wala akong nakita sa 7-Eleven yun. Meron. 250 lang. Beer na beer. Gold Eagle. It was at this moment he knew he fucked up. Oo, pang ibang bansa yun eh. Pilipinas lang. Bigyan mo na kayo. Bigyan mo na. Agante. Ayos, Chess. 1-1 na. Talaga ako. Ito, deciding game na to. Last game, last Pass game. ako, pass. Basya, Sinalo na. basya. Sinalo na TJ. TJ. Napaka-sweet. 1-1 na. Last game, deciding game na. Mga mamahalin na bag. Unahin ko na. Chanel. Chanel. Gucci. Bagdad ba yun? Louis Vuitton. Marc Jacobs. Hermes. Ano ba yun? Wala ka alam sa bag. Hawk Gear. Okay. Ano yun? Bag ko nung grade 1 ako doon. Ano na yun? Pwede yun. Okay. Mahal na yun eh. Bag ko yun nung grade 1 mga kabs. Di ba na? Dayaw. Kano rin yun? Binibili ang nanay ko sa ano yun. Sa Divisoria dati. Daya. Dayaw. Next. Dating mo na sila. Lugi tayo. Sige, pagbigyan natin. Oo nga pa. Wala na akong bag. Mga kang bag, Jess. Yung mamahalin kasi. Ang naisip mo? 1, 2, 3, 4. Wala na. Mga kag, tinagay niya na lang ba na. Hindi namin po kaya tapatan yung mga gustong category nito nila TJ at ni Gail. Nadali kayo sa Hawk Gear, mga kabs. So yun, mga Grabe, kabs. saya na. Oo. Nag-enjoy kami mga kabs. Thank you. Enjoy rin kami. Sa Napakasaya mga dito. ka-good time dyan, Galing. maraming salamat po sa dito sa dalawang to kay TJ at kay Gail. Pakibisita po no sa mga cabs natin. Pakibisita ang channel nila na Gail and TJ no YouTube channel. Salamat. Napaka-cool nitong dalawang to. At gusto natin Yan. silang i-congratulate kasi monetize na. Monetize na sila. Yeah. Grabe. Yes.
Bigyan natin ng 5 palakpak. 1, 2, 3, 4, 5. Yes, sir! Yan, mga Cubs. Maraming salamat kay Gil at kay TJ sa pag-imbita sa atin dito. Ka-good time, thank you so much sa inyo Thank you sa so suporta. much. Yun! Shoutout sa Next papa time ko ulit. sa recipe nito. Yan, Si ayun. Juan Yun Recipe. dito. Ano pangalan ng Shoutout papa po. mo? Ano, okay? Leandro Bentic. Yun! Shoutout Leandro po. Bentic, sir! Masarap. Mabuhay ka at maraming salamat sa dish na ito. May Napakasarap. natutunan tayong bago. High six! Yan! High six! wala. Okay. Meron din kami, Cubs. Ano pa sa inyo? High 15. Okay. Tinama pa, ang hirap ah. Sana mag-iwan kayo ng like, Mhm. comment and subscribe, pati na rin sa Gil and TJ. So, ganito na muna siguro. Sana Yes. nag-enjoy kayo mga ka-good time. Sana nagustuhan yung mga intro skits namin, pati kila Kil at kay TJ, no? Natuwa kayo, napasaya namin, lalo po yung mga nalulungkot na OFW dyan sa ibang bansa, no? Ito lang kami para sa inyo. Eh mga Cubs, kami ang Team Kalas TV. At Kami ang Gil and TJ. Yan, lagi nagsasabi, nagpapaalala. Huwag niyong kakalimutan, lagi niyong tatandaan. Mayaman Kenny! Bye! Peace out! Yeah mga Cubs, shoutout tayo. Umpisahan natin kay Roy, Juby, Roby, Olivia, Royet, Kayla, Alexa, and Paul. Roy, syempre dyan din po si Tet, Gokoy, Darla, and Ate Tere. Pinapabati rin ng Lopez family sina Lori Pasyon, Kuya Oli Lopez, Archie, Isay and Elise Gonzalez. Pinapabati naman ni Ted Canlas David sina Roger and Robert Sabado, Jaime Unapia, Jason and Cha, Ching and Bunso Carl, Chin and Daddy Ponsing from Mandaluyong. Shoutout to JP Simbulan from Glenn Lapira. Shoutout Glenn and Joby Lapira from Winnemucca, Nevada. Shoutout to Manato Han. Shoutout to Manilito Malonzo, Dubai. Shoutout to Marian Joy Esperanza na mahal ni Anthony Esperanza from Nior Chupa. Shoutout mga idol. Jesus Gregorio from Mandaluyong City. Shoutout to James Patrick Dakigan ng San Pablo City, Laguna. At shoutout to Elton Jan Dehesa ng Maribeles, Bataan. Shoutout to Enrique Valdez, syempre si Ricky. Okay, from Lonely Clown, shoutout sa mga taga Bisaya, shoutout to Cesar Evaristo, si Mamerto Lacanilao, batiin din natin. From Roel Ico, pa-shoutout kay Apong Biring, Apong Elang at Ching Bayang. From Macabaclet, Dolores City of San Fernando. From Romil Kelogo, pa-shoutout naman sa tropa nating mga CIDG boys, sir. Yan. Shoutout to Mark Jason of Bluyen ng Mexico, Pampanga. Shoutout to Jong Lopez of Angeles, Pampanga. Shoutout to Noriel Belista ng San Juan City. Shoutout to Larry Valencia ng Pabling Boys. Soon po, kita tayo sa farm nyo. Salamat sa invitasyon, Cubs. Yun, sige, subukan natin yan. Shoutout to Evelyn Dichosa. Shoutout to Ahmad Dani. Shoutout kay J Manga ng bayan ng San Francisco, Quezon. Shoutout to Renan Nane. Shoutout to Ruel Cortez from Spencer Pineda. Shoutout po mga lord sa mga kaparo, kapa. Ay, shoutout to Eri Henry Manzano sa Buanga City, Subugay Province. Shoutout to Mark Fletcher, si Pulbog ng Apayo Province. Shoutout from Doha, Qatar, si Percival Eden Drive, Telma Spoon with Herbs, at Tabsort Artifacts. Shoutout to Abraham Bulaon. Shoutout to Pao Lucas. Shoutout to Christine Garcia Creek. Yan, super fans, special shoutout syempre. Andyan sila Jay Padilla, Champ Kilo, Aloys World, Christian Mark Davalos, Yvonne Tenyo George, CIDG Boys headed by Romil Kilogo at Monato Hat. Maraming salamat mga Cubs. Manyaman Kenny.